Andito kami sa bahay niya. Panot. Gotta try this one. Hello! Sunday ngayon. Galing kami sa yung kinukuha na namin ng ukay-ukay. Ngayon, pumunta kami. Wala akong planong mag-vlogs kaso sayang na hindi ko ma-video itong mga niluto ng ate ko. Andito kami sa bahay niya. Kasi kagagaling nila sa bakasyon. Kasi uwi siya sa Pinas next week. May papakisuyo kaming mga cellphones na papadala. Kaya pumunta kami dito. Ayan, bigay sa akin ng ate ko. Wow! Thank you! Ayan pa, oh. Birthday ko daw kasi. Birthday month ko kasi ngayon. Thank you! Ang ate kong ang hilig magluto. Tingnan mo ang pantry niya. Uy, sus! Ayan ang pantry niya. Kasi mahilig siya magluto. Binatin tong ref niya. Pati prisa ng take ko ng pan. Ayan pa, oh. Pati gamit ko, picture lang namin. Mo? Para ka na rin nasa market. Ayan, oh. Ayan, mahilig magluto. Masarap? Aros Lagyan mo ng kalamansi. Tapos ito. Yan, verdict. Alam mo, swerte-swerte ni Phil sa kanya. Marunong sa lahat. Sarap. Yan na. Tikman mo. Ano yan? Bonito Flex. This is very nice. Bonito flakes. Kuya, you like that? Yan, parang kwan daw yan. Tuna flakes. Okay, so quite close for the reef. And yeah, Madarado pa the reef. Sarap. Parang kang tinapa, parang smoke. Ang lasa niya, smoked fish. Yeah. Ayan na siya, oh. Finished product. Yan naman ang anong Thai papaya salad. Thai papaya salad. Yan na, oh, may hibi. Ang sarap niya. Ang sarap niyan. Yun nga lang, wala siyang walang mga sukat-sukat. Kaya mahirap din sundin. Carrots, tapos papaya sa ilalim. Kinayod yan. Oh. Kinayod. Papaya. Ano puro yan, raw? Raw. Hilaw. Tapos yan, secret spices. Secret. Isn't it? Yan, lime. Kung mayong lime. Yemen. Kalamansi na may Kalamansi. lime. Way you don't get it. And now it's just Oh, ganda naman ito. Yan ang ginagamit niya. Ayan ang mga buto. Ginagamit niya dyan pag squeeze. Lalo na kung lemon na darakula. Tapos, pero pag kalamansi may problema. you a separate page, stamp the page, and you put it in your parcel. Tapos ayan. Pero super sarap. Maanghang lang. Dahil sa sili. Fennel? Fennel. Ito yan, oh. Yan. Yes. Ito ang dahon ng fennel. Tapos ito ang katawan ng fennel.
when her dad was alive. His sisters or her auntie, Ano ang asim niya? little Kalamansi lang. Kalamansi. up on a Masarap. lake up on. Ito lang ang hindi ko naabutan ng pagluluto, yung laing. Minsan nga gagawa ako ng video ko ng paggawa ng laing ng Bicol. Have a look at this. It's rusty chicken. Oh, that's chicken. Ito, May fairness sa Pinas. parang wala tang fairness. Sarap nito. Sarap. Ito oh, That is papaya. that is in Canton eh. Townsville in Sarap. Itong rustic chicken, may chorizo, may mushroom. Tapos, ito, garlic na buo. Tapos ito, patatas. Hindi ko lang kasi naabutan yung paggawa niya, kung anong mga recipe. Pero ito, sarap. Lahat. But it's still hot. That's why. Masarap. Ang ganda ng apo ko kay Megan, oh. Yan, pauwi na kami. Yan, naantok na si Bunso. Kaya medyo mainit ang ulo. Ito ang mga nabili namin sa ukay kanina. Yan oh. Ang gaganda pa. Ito din. Mamaya mag-haul ako. Paalis na naman kami. Dumating na kami kanina. Ito na nga ang itsura ko. Wala na akong mga hikaw. Wala na. Ito si nanay. Oh, mga nakapambahay lang. Kasi nakabili si Johnny Bell ng guitar. Doon sa kinukuhanan namin ng mga pre-labs items. Ngayon, papalitan lang ng strings. Kaya yan. Maghahanap kami. Grabe na ang putik. Diyan kami bibili ng string, guitar string. Ay, ito na kwenta. Regaluhan Ay, kukuyang ko daw. Yan ang mga dapat sa pangkulot. Sa mga kulot, oh, yan may diffuser. Yan ang dapat sa mga kulot na buhok. Kasi pag pigbo-blower mo ang buhok mo, hindi nagtitikwasan, hindi nagkakalat. Ang bugan niya, ikot lang dito. Yan. Pauwi na kami. Ay, Diyos ko, ang bibili namin string sa gitar. Eh, marami na naman sale. Ayan. Napabili naman ako, pero maganda naman ang nabili ko. I-video ko lahat ang mga nabili ko. May haul. Mag-haul na rin ako. Oh, ayan ang mga nabili ko. Charger. Ayan, oh, dati siyang 19. Sabi Oh, ko nga, grabe 650 na lang. ni Mami. Ayan, oh. Dalawa binili ko. Tapos, itong Ikaw nga ni power bank parrot ang tatak na drone. na dati siyang 20 to 11 na lang. Ayan, oh. Para sa mga anak ko. May mga check ko na naman duman. Grabe na. Tapos, ito din. Tapos may mga afterbox kaya ang puro ano. O, $30, $9.70 na lang. Kuwan pati ito. 10 feet na. Tapos, fast ko yan. Tatawa ka ni Fast Maglaban. charge. Ay. Ito na yung laman nito. Yan, ganyan ang itsura niya.
rechargeable ang battery nito. Kailangan ko kasi ito sa Pinas, lalo na sa Naga kung nagba-brown out. Kawawa naman yung apo ko. Ngayon nakakatuwa nito, kasi ayan, pag inon mo, ayan siya. Tapos dito sa baba, pwede siyang umikot. Ayan. Meron siyang 3-speed settings. I-off ko muna ang ikot. Mabilis. Ay, maganda. Malayo ang naaabot ng hangin niya. Ay, kontento ako nito. Tamang-tama talaga to sa amin, sa Bicol, kasi malimit mag-brown out. Tapos, pwede mo pa siyang hawakan. Yan, nakakatuwa naman. Tapos, itong binili kong Sony na, yan bumili ako ng 3 para doon sa manugang ko, saka sa 2 kong anak. Tapos, ito, bumili ako nito, kasi ko yan siya, fast charging din. Fast charging. Tapos, yun nga lang, napakahaba. Kuyan ito, 10 feet. Hi, good evening. Ano bang araw ngayon? Tuesday. Invited ako ng ate ko na mag-dinner. Kasi sa Friday, uwi siya ng Pilipinas. Makipagbanding sa aking mga kapatid kasi yung kapatid ko sa Hong Kong uuwi din, kaya uuwi din si Ate Jo. Sa August 13, birthday ko, i-dinner daw nila ako. Nilang mag-asawa, i-dinner daw ako. Ay, kaya ako nag-ready ngayon kasi mamaya-maya lang susunduin ako ni Ate Jo. Habang ko kung saan niya ako dadalhin na resto. Parang Thai restaurant kasi masasarap kasi ang mga luto naman nila. Yan, date namin. Okay, so pad thai chicken, Thai with chicken. some corn, For the two. Mojito. Na Gotta try them. Wow. Tom Kagay. Ano yan? Tom Kagay. Tom Kagay. Tikman mo, bibi mo ka. Yan. Ang sarap. Yan na, super sarap. You like it? I'll start making it. The only way that I can try making it. baka maul. Smile. Yeah. May dilis.